Fudtripers, what's up sa inyo? Anong food trip nyo ngayon? Ngayong araw, dahil nasa lockdown pa rin tayo, nagkakaroon tayo ng mga birthday celebration or mga anniversary, monthsary, at yung mga bilihan ng mga cakes is closed. Open man sila pero mag-iintay kayo ng delivery galing sa mga Grab Foods, Lalamove, or yung mga ibang nagdi-deliver ng pagkain. Ngayon, para hindi ma-hassle o hindi tayo mahirapan bumili ng cakes na gagamitin natin sa mga special na okasyon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng homemade cake. Mga Fudtripers, ito yung mga gagamitin natin ingredients sa paggawa ng homemade na cake. Flour, sugar, cocoa powder, salt, baking powder, baking soda, melted butter, vanilla, egg, milk, at saka hot water. Ngayon nakita nyo na yung mga ingredients na gagamitin natin sa paggawa natin ng homemade cake. Ngayon, ipakikita ko naman sa inyo yung mga procedure, yung pagkakasunod-sunod kung paano natin siya gagawin. So ngayon mga Fudtripers, ang una nating step is ilalagay natin itong ating flour dito sa mixing bowl. Huwag kayong mag-alala mga Fudtripers kasi lahat ng may saktong sukat nito, ilalagay ko lahat sa description sa baba. Ngayon pagkatapos ng flour mga Fudtripers, lagay nyo yung sugar. Tapos yung inyong cocoa powder. Napakadali lang ng recipe na ito mga Fudtripers. Yung inyong salt, baking powder, at saka baking soda. Tapos mga Fudtripers, i-mix nyo lang yan. So yung mga Fudtripers, i-mix nyo lang ng ganyan hanggang totally na naghalo-halo na yung mga ingredients na ginamit natin kanina. So yan mga Fudtripers, ganyan lang yung magiging itsura niyan. Tapos susunod naman natin yung ating mga wet ingredients. Ngayon mga Fudtripers, after natin ma-mix yung ating mga dry ingredients, lalagay naman natin dito yung ating milk. Tapos kuha tayo ng hot water, 1 cup din. Tapos lagyan na natin yung ating melted butter. Tapos magka-crack tayo ng 3 itlog. Haluin lang natin ito mga Fudtripers. I-mix nyo lang lahat ng mga ingredients ng mga Fudtripers hanggang yung mga lumps o yung mga buo-buo niya is madurog na. Huwag kayo gagamit ng mga hand mixer kasi ma-overwork yung ating mixture. So ngayon mga Fudtripers, pag ganito na yung consistency ng inyong butter or mixture, pwede nyo na itong lagyan ng 1 tablespoon ng vanilla. Tapos haluin nyo lang ulit mga Fudtripers. So ngayon mga Fudtripers, after natin mailagay yung vanilla, yun na yung last ingredient natin dito sa ating mixture. Ngayon, kukuha tayo na
baking pan at saka ng aluminum foil. So ngayon mga Fudtripers, yung ating baking tray, lalagyan natin siya ng aluminum foil para hindi dumikit yung ating mixture dito sa ating pan. Ngayon mga Fudtripers, nabalutan na natin ng aluminum yung ating baking pan. Lalagyan na natin yung ating mixture dito. So yan mga Fudtripers, na ilagay natin siya dito sa ating baking pan, tapos i-oven na natin to para maging cake na siya. So ngayon mga Fudtripers, pinipreheat lang natin yung ating oven, tapos i-bake na natin ito siguro mga 45 minutes. Tapos kung hindi pa, kulang pa yung ating luluto, itutuloy lang natin ito. So ito na mga Fudtripers, lagay natin sa ating oven yung ating mixture. Tapos i-bake na natin yan mga 45 minutes, at kung kulang pa, diretso lang natin yung pagluluto. Balikan natin yan mamaya mga Fudtripers. Ito mga Fudtripers, 10 minutes pa lang siya nasa loob ng oven. Makikita nyo na nag-flat na yung surface niya, kumbaga naging tinapay na. Ayan mga Fudtripers. Ibig sabihin yan, maganda yung kalalabasan ng cake natin mamaya mga Fudtripers. Fudtripers, ito yung ating cake. Actually 30 minutes pa lang siyang nagbe-bake, at ganyan na yung kinalabasan niya. Pumutok siya mga Fudtripers. Check natin yan mamaya. Ilabas ko muna to, tapos tignan ko kung i-continue pa yung cooking time or okay na to mga Fudtripers. So ito mga Fudtripers, ito yung ating cake. Nilabas ko muna ng oven. Eksaktong 30 minutes siya na na-bake. Ngayon ito yung ating stick, lalagyan natin sa gitna. Pag may dumikit sa kanya, ibig sabihin hindi pa luto. So yan, may mga dumikit pa na mixture sa kanya. So i-continue pa natin yung pagluluto mga Fudtripers. So ngayon mga Fudtripers, pinakita ko sa inyo kanina, no, 30 minutes natin siya nasa loob ng oven. Is pumutok yung kanyang taas, tapos medyo hilaw pa yung gitna or meron pang mixture na sumasama dito sa stick natin. Ngayon nagdagdag pa tayo ng 15 minutes, overall 45 minutes yung ating cooking time. So ngayon check na natin sa loob ng oven kung okay na ba yung ating cake. Ang bango mga Fudtripers, kung naamoy lang ang bango niya. So ito mga Fudtripers yung ating cake. Bali 45 minutes siyang in-oven bake. Ngayon kukunin na muna natin siya. So ito mga Fudtripers, ito na yung ating cake. Kung naaamoy nyo lang talaga mga Fudtripers, napakabango. Ngayon i-check na natin ulit yung stick natin, check natin. So yun mga Fudtripers, wala nang sumasama na galing sa loob niya. Ibig sabihin luto na ito mga Fudtripers. Ngayon palalamigin lang muna natin yan. Tatanggalin natin yan dito sa ating aluminum foil. Lalagyan natin siya sa isang wire wrap. Ito lang din yung gagamitin natin. So ngayon mga Fudtripers, ito na yung ating binake na cake. Moist cake to mga Fudtripers. Kaya tayo naglagay kanina ng foil dito sa ating pan para may tatanggal natin siya sa pan hindi dumidikit. So yun nga mga Fudtripers, ito na. So yan mga Fudtripers, tuto na yung ating homemade cake. Ito na siya mga Fudtripers. So yung mga Fudtripers, na palamig ko na to, bukas ko nakakainin kasi gabi na rin. So yun mga Fudtripers, kung nakaabot kayo sa parte ng video na to, nagpapasalamat ako sa inyo. At kung bago lang kayo nakarating sa channel to, please like, comment, share, and subscribe, and hit the notification bell para may updated kayo sa mga future videos pa na i-upload ko dito sa ating channel. Salamat mga Fudtripers!